Yo, what's up mga ka-review? This is Ken sa KTV at ngayon gagawa tayo ng isang video tutorial about sa iPad 5 activation, iCloud activation po mga ka-review. So samahan nyo ako at simulan natin tong video tutorial na ito. Tara! Review 14.7.1 iPad 5 no? Ang problema niya iCloud, so ayaw ng customer na permanent, temporary lang, baka sakaling makatipid, so kailangan ngayon yan dahil pandemic, so lang makatipid, no? So jailbreak muna natin siya. Natin kung papasok yung jailbreaking niya. Isa kumukunik. Hindi na rin ma-jailbreak. Wala na bang pan-jailbreak ng yun, no? Jailbreak mga ka-review. Ayan. So successful yata ang ating jailbreak. Yun, no? Di success done. Then ang gagawin natin yan, syempre pag muna natin yan, hindi pa tayo dito sa ang gagamitin natin dyan mga ka-review is yung ating FRP file IO. So, lagay natin sa Windows, sa desktop yung ating, and then after nyan mga ka-review, ang gagawin natin is register natin yung ating serial, and then going down, going down. Tayo natin yung oras na matapos. Ayan. So, submit natin yung ating serial. After ma-submit, balik tayo rito. Ayan, angat natin po. Para kitang-kita. Ayan. Ayan. And then bypass low screen. Ayan ating matapos. Ang ginawa ko lang dyan, na-register ko, then bypass low screen. And let's see kung supported nga siya. Oh,
click nyo lang pag lumabas yung trust, trust nyo lang na i-trust hanggang magkaroon ng dog. Ayaw. Bigyan tayo kay Pure Rain. Okay. Kailangan natin siyang mag-lag. Kailangan pa bang mag-login? Kailangan daw mag-login.
yun. Ayun na nga. At meron na tayo hayong tayo. Yan na mga ayun yung ginamit natin, hello anti-third mga ka-review. Mukhang kay P-Rain lang tayo mag-o-okay. Kahit kailan itong software ni P-Rain talagang napaka ano, napakatibay. Ilang beses ko na siyang gamit, no? Ano, siguro ikakat ko na lang yung ibang part ng video na to mga ka-review. Nag-try tayo kay FRP, bagamat hindi siya successful, and I think dito magsasucess siya. May dumating na error. Paramico SSS Sources Error History. Yun na nga ang problema, hindi rin magawa. Na
Nagawa na ba'y pa siya? Factory activation successful. Ayan, nakita niya mga ka-review. Malupit talaga itong ano ni Pirin eh. Antayin natin na matapos siya. Ayan o. Kita niyo mga ka-review. 14.7.1. So, let's see. Tapos na ba to? Parang hindi siya natapos eh, no? Meron ba ba? Uy, pirin. Ano na? Pirin. So, ganun lang yung nangyari sa kanya mga ka-review, no? So, try natin kung okay yung kanyang... pagka-bypass. Check natin. So, restart natin yung unit. Medyo magulo yung ano ko ngayon ha, bypass ko ngayon ha. Para malaman natin kung... anti-tethered nga siya. Anti-tethered na nga mga ka-review. Ayan, oh. Factory activation. Factory activation success. So, yun ang ginamit ko. Jailbreak ko lang siya ng 12.3. And then, ang ginawa ko sa kanya, via terminal yung jailbreaking ko. And ang gamit ko una, FRP file, bagamat failed tayo doon, hindi siya pumasok. And I used to think na gamitin itong P-Wing. Hindi man siya natapos, pero nag-anti-third bypass siya. So, successful. At yun na nga mga ka-review, natapos na natin yung ating paggawa nitong iPad 5. Nag-success na yung pag-bypass natin do sa iCloud activation. So sana may natutunan kayo. At syempre kung kayo'y bago sa aming channel, huwag kalimutang mag-hit ng subscribe and click notification bell para lagi kayong updated at lagi kayong nauunang makapanood ng mga video kong ina-upload mga ka-review. So hanggang dito na lang. Peace out.